ka muna bago mag-entrance. May entrance sila. Salamat. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty, who's nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, Mamacita, where is Santa Claus? I look for him because it's Christmas Eve. I know that I should be sleeping, but maybe he's not far away. So I close the window and peep in, hoping to see him in his sleigh. I hope he won't forget to bring his castanets and to his reindeer say, "Oh Pancho, oh Vixen, oh Pedro, oh Blitzen, ole, ole, ole." Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Hi! Dito tayo ngayon sa aming plaza. Plaza Miranda. Plaza ng San Manuel. Para makita yung mga kainan namin. Daming tao, guys. Kukuha lang kami ng trip and then uwi na. Yan na. Lilibot muna tayo dito sa plaza. Dito sa gilid. Para hindi matao. Iwas sa matao. Ayan o. Jingle bell, jingle bell, Oh, dito tayo. Dito tayo. Ay. Yan. Ikutin ko na. Next one. Dito tayo sa may gilid ulit. Yan, maganda yung sa green. Dito tayo. Kuha ka dito. Kuha ka. Ito ng lente. Naka-smell, di naman nakikita. Say hi. Hi, daw mo. Nakita ko pa, hindi tayo. Matakan na mataas. Bura ka mo. Basta nga pimilihan. Basta. Dito ba ulit. Pinat mo. Oh. Wow. Ganda oh. Maganda yun yung ginawa mo na gano'n. Yan. Oh, paano ko pipindutin? Wala, ako mag-picture video lang.
tayo, ikot. So? Oh. Itas mo lang. May yung pa ako. Ha? Pati pa ako? Dito tayo. Dito tayo sa ano? Dito tayo. Dito tayo. Yan o. Hi guys. Ikot lang kami dito sa plaza. Tapos mag-food trip tayo. Kuha na natin yung gano'n mo. Shout Diba? out! Shout out! May kayo pa-share ito eh. Isang Manuel ako, Toy, oh. Up. Yung mga ano? Yung mga Para itong ano pa yun. Madaming pa. ano ka naman ha? Hindi naman natutunan ka lang. Inaantay nga kita. Dito nga ako sa kabila. So, saan tayo ulit? Ayun, kulay yelo. Wala naman ng ano dyan ang mga. Ayaw punta tayo. Basta mo. Ay, ayaw. Ay, sa kabila.
wala rin. Styro. Ha? Yung sa palay? Styro lang na inulayan. Tapos i-dinip siya dun sa may, tawag na dito, sa may palay. Pero wala naman. Ang dami pang sila. Day of Christmas, my true love sent to me 3 frankincense, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 4th day of Christmas, my true love sent to me 4 collie birds, 3 frankincense, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 5th day of Christmas, my true love sent to